Okay guys, so cold start para marinig nyo kung anong tunog na ito. Ayan, so pakita ko lang sa inyo kung anong itsura ng dash kapag bagong bukasan na. So off. So bago i-start, antayin lang matapos yung sequence sa pinaka dash nya. Ayan. So pakikita nya lang yung ano na yan. So naka sports mode tayo ngayon. So gawin ng kuko ko, dinagdinis ako ng motor. Naka neutral tayo. And then ito yung pang start. So kahit naka side stand yan, mag-i-start naman as long na nasa neutral yung gear. Yeah. Okay, start.